Sabi ko kami huli. Pangkat din. Sabi ko kami huli, we. Siya nga, ali. Teman mo ya. Benar itu. Baterai. Live ya. Live ya. Live. Parating kami dito ng puro reklamo. Lagi naman ganun. Parang hindi na sila nasanay dyan sa Live ya.
Malakas na ako natulog sa likod. Natakot naman. Oh, pala takot mat. Ba? Memang bujang.
Okay, dumating na tayo. Remando Kalbo. Kaya ni Remando Kalbo kan itu Remando Kalbo. Sudah Remando Kalbo. Oh, patigal misal Remando Kalbo kailaw pa inuman. Labas na tayo. Dumating na tayo sa Boracay. Remando. Oh, live yan eh, live. Live yan, live. Okay. Live yan. Hello, kaway. Thank you, sir. Ingat. Okay. Yan. Oh, nakalive eh. Oh. Sama kayo. Ano po yan dyan po? Paradise na.
Hello po. Ayun na, sa sulo. Hello po. Sir, paradise ka kami. Paradise. 14. 14. Ay, doon na po, doon na po tayo. Check-in muna tayo ha. Para may pagtulugan tayo mamaya. Yun. Kita na natin yung white sand. Maraming tao doon, sobrang dami tao. Sobrang dami ng ganung organ kung oras na makadating lahat. Kayo? Dinner na lang sana tayo. Eh, paano yun? Yes po sir, Natulay ba ito? Kasi, diyan ka pala sa kayo. Ayan. Ayan. Uy, sasakay na naman tayo. Sasakay na naman tayo. Iba na naman. Yun. Ay, siya, siluwa ko na doon. Na? Ay, simat mo nap-nap ng ano. Ay, siya ko naman. Ay, siya, 7 mo lang ito. Nap-nuti. Patras siya ka. Ano, ako tayo duwan doon. Nakira. Lipat na naman tayo sa ibang lugar. Ajay, pati ajay mo. PCL nila dyan. Nakila ng PCL. Paradise kanila. Paradise. Ikulod siya kay June na convention. Papunta tayo ng hotel para mag-register. Nandito tayo ngayon dito sa Boracay. Kasi PCL natin, ano, Philippine Councilors League.
Gaya. Ada driving buat mana buat? Oh, hello Bukod. Hello Bukod. Live ya, live. Yung kalami ya dugan aga eh. Duit bila na pan. Kape ko din doon. Pandugan na ni Tanod. Hey, Dunit mo ni tanong dia. Okay. hello to Ambuklaw warehouse. Manok siya mo din. Nakakadas na. Ini mau ni. Amam tayo sa Ambuklaw warehouse. Tete. Nakamonitor mo. Siya siya eh. Apa na dito daw siya man siya din. Ay, Una mo motik-tik. Una mo motik-tik ang mga tarpaulin. Ay, dyan. Gusto mo bigay makan? Right side lang po sir, may mga signage naman po yan. Okay. Nandito na tayo. We're here na. Sakto lobat na ako. Kaya I will be back. Charge muna ako. Hara, naagasan mo di mata mapudurot.
Welcome delegates. PCL. Philippine Councilors League. So, pag na-off na to, talagang wala na akong baterya. 2% na lang ako eh. Good afternoon po.